anak ng isang minero itong si Minerva, na kung saan ay sa batang edad nito ay palagi siyang sinasama ng kanyang ama sa kung saan man itong proyekto. Kung kaya't kinasanayan na ni Minerva ang buhay pagiging isang minero. Nagustuhan kasi ng kanyang amang isama palagi itong si Minerva dahil pagkasama niya itong kanyang anak ay palagi nilang siniswerte ang kanyang ama. Masaya naman itong si Minerva dahil meron naman siyang kasamang kanya ring kababata na si Tony na kanyang kalaro sa tuwing nasa site sila ng proyekto ng kanilang mga ama. Sa pagdalaga nga ni Minerva ay hindi lang pagmimina ang kanyang kinahiligan, pati rin ang pag-aalaga ng kung ano-anong mga hayop na may buhay ay kanya ring naging gusto. Sa kasalukuyan ngay, halos puno na ang kanilang tent ng mga alaga nitong mga hayop. Wala lang naman iyon sa kanyang amang si Peter dahil para sa kanya, kung masaya ang anak niya'y masaya na rin siya. May mga panahon ngang muntik nang mapahamak ang buhay nitong si Minerva sa pagliligtas ng iba't ibang hayop. Ngunit hindi niya iyon ininda at inisip na lang na kaparte na iyon ng kanyang trabaho. Napangiti lang nga ang kanyang ama nang makitang okay naman ang anak nito at mas naging proud pa siya sa kanyang anak na si Minerva. Dahil doon ay nagdesisyon na ang kanyang ama na isama na itong si Minerva sa site mismo ng kanilang pagmimina. At ipinakita niya sa anak nito ang ganda ng lugar doon sa loob ng kwebang sila ang may gawa. Manghang-mangha naman itong si Minerva sa kanyang nasilayan dahil sa yun ang unang beses na makasama siya sa kanyang ama sa aktual na lokasyon ng pinagmiminahan. At doon ngay nagpasalamat itong si Minerva sa ama nito. Nangyari ngang, araw-araw nang sinama ng kanyang ama itong si Minerva at tinuruan niya ito ng kung ano-anong mga dapat gawin bilang isang minero. At itinuro sa kanya ng kanyang ama ang lahat ng mga nalalaman nito. Biniro nga nitong si Minerva ang kanyang ama kung magpapaalam na ba daw siya dahil lahat na lang ay sinasabi nito sa kanya. Sabay tahuan nitong si Minerva. Natawa na lang din ang kanyang ama sa sinabi ng kanyang anak at sinabihan niya itong tumatanda na siya at balang araw ay magpapahinga na rin ito. Kaya okay na rin na meron siyang masasalinan ng kanyang mga nalalaman. Napatitig na lang itong si Minerva sa kanyang ama sa sandaling yon at napatango ng kanyang ulo sabay yakap sa ama nito. Pagkasunod na araw, habang papunta itong si Minerva at ama niya sa kanilang mining site, ay di inaasahang makakita itong si Minerva ng isang sugatang daga. Agad ay nakaramdam ng awa itong si Minerva para sa dagang yon at kanya nga itong dinampot at tiningnan ang kalagayan. Nang mapansin ni Minerva na maluba ang sugat ng daga, ay dali-dali niya itong dinala sa kanilang klinika at doon ginamot ang kawawang daga. Dahil sa kaalaman itong si Minerva patungkol sa mga hayop, ay nagawa niyang mailigtas yung daga sa tiyak na kapahamakan. Sa awangan itong si Minerva, ay ginawa niyang alagaan yung daga hanggang sa makabawi ito ng lakas. Sa mga araw ngang lumipas, ay napalapit na itong si Minerva sa dagang yon dahil sa bait nito at hindi takot sa pakikipaglaro sa tao. Ngunit naisip rin ni Minerva na meron ring pamilyang inuuwian yung daga at merong nagaantay sa kanyang pag-uwi. Kung kaya't nagdesisyon na lang itong si Minerva na palayain yung daga na kanya nang naging kaibigan. Nang napapanahon na ngang kaya ng lumakad ng daga, ay ginagawa nitong si Minerva na ilabas sa kanyang hawla at hinayaan na umalis yung daga. Tumigil pa nga yung daga sa malayo at tumingin dito kay Minerva bago ito tuluyang umalis. Nasayahan na lang itong si Minerva dahil sa nakatulong siya kahit sa maliit na bagay man lamang. At masaya din siyang makitang masaya yung daga na yon na umalis pauwi sa kanyang tahanan. Ngunit isang araw, habang nasa loob ng kuweba itong si Minerva at kanyang ama, ay bigla na lang nagkaroon ng malakas na lindol. Kasunod nga nun, ang pagguho ng kuweba na kung saan nandun itong mag-ama. Dala nga ng lindol at kapal ng alikabok na bumalot sa lugar, ay nagkahiwalay itong mag-ama.
Dalawang minuto ring niyanig ng malakas na lindol ang kanilang pinagmiminahang lugar. At nang humupa na ang lindol, ay agad na hinanap ng kanyang ama itong kanyang anak na si Minerva. Sigaw ito ng sigaw na nagbabaka sakaling marinig siya ni Minerva. Ngunit naiyak lang ito nang walang response sa kanyang boses itong si Minerva. Dumagdag pa sa kaba nitong si Peter nang kanyang masilayan ang pinsala ng lindol sa kanilang pinagmiminahan. Dahil ang nag-iisang daan nila, papasok at palabas ng site, ay natabunan na ng makapal na lupa. At imposible itong mahukay sa mabilisang paraan. Sa puntong yon ay napaluhod itong si Peter at bumuhos ang mga luha nito. Balibalita sa telebisyon yung nangyari sa kanilang pinagmiminahan. Sa pangyayari ngang yon ay napuno ng batikos itong si Peter. Ngunit wala lang sa kanya iyon dahil ang umiikot lang sa kanyang isipan ay kung kamusta na ang anak nitong si Minerva at kung nabubuhay pa ba ito. Dahil halos isang linggo na ang lumipas matapos ng pagguho. Dahil sa hirap ng lugar at parang imposible nang mahukay pa ang mga natrap sa loob, at isa pa'y wala man lang sinyales na meron pang survivor na natrap sa loob, kung kaya't ginawa na ng mga otoridad na itigil na ang paghukay. Dahil pag pinatuloy pa nila iyon, ay baka ang buhay naman ng mga naghukay ang manalagay sa panganib. Labis na lungkot ang binigay ng trahedyang iyon dito kay Peter. Ngunit ginawa na lang niyang tanggapin kalaunan ang katotohanan. Nawala na nga talaga ang anak nitong si Minerva. 7 buwan din ang lumipas matapos ng trahedyang iyon. Nang bigla na lang ginulat ang lahat ng isang pangyayari. Nang bigla na lang nagpakita sa kanyang ama itong si Minerva na madungis, nanghihina at nangangayayat na. Inakala ng lahat na isang multo ang nagpakitang Minerva. Ngunit ginawang yakapin ng kanyang ama itong si Minerva. At iyak ito ng iyak at pasasalamat dahil sa buhay ang anak nito. Agad na dinala nitong si Peter si Minerva sa ospital para doon ay masuri at mabigyan ng karapatang lunas. Walang tigil nga ang pasasalamat nitong si Peter sa nangyari sa araw na yon. At nang makarecover na nga itong si Minerva sa kanyang pinagdaanan, ay doon na ito kinausap ng kanyang ama kung anong nangyari sa kung paano siya nakaligtas sa trahedyang yon. Sa sinabi ng kanyang ama ay napangiti itong si Minerva at nagsalita ito. Sabi ko na sa iyo pa, maging mabuti tayo, hindi lang sa kapwa natin tao, kundi sa lahat ng may buhay, mapahayop man yan. Dahil noong natrap ako sa loob ng pinagmiminahan at halos mawalan na ako ng pag-asa, dala na rin siguro ng gutom at pagod at nang handa na sana akong sumuko ay bigla na lang lumitaw yung daga na iniligtas ko. Dala ang mga kasamahan nito at meron silang daladalang pagkain at tubig. Sila ang tumulong sa aking tumagal sa loob ng kuweba at magpatuloy na lumaban hanggang sa itinuro nila sa akin ang daan kung paano ako makakalabas ng lugar na yon. Napakaswerte ko sa araw na yon at hindi ko na nga namalayang ang tagal ko na pala doon sa loob. Habang buhay kong tatanawin, nautang ko sa mga dagang yon ang aking pangalawang buhay. Matapos magkwento nitong si Minerva, ay hindi matigil ang pag-agos ng mga luha ng ama nito. Nang makalabas na nga ng ospital itong si Minerva, ay sari-saring mga telebisyon ang gustong kumausap sa kanya. Ngunit lahat yon ay ginawa niyang tanggihan para hindi na lumabas pa sa publiko ang tungkol sa mga kaibigan nitong daga para wala nang bumulabog sa matiwasay nilang pamumuhay. Nangyari ngang tumigil na ang mag-ama sa pagmimina at tinuon lang ang kanilang oras sa pag-aalaga ng kalikasan at sa mga hayop na doon ay naninirahan. Mga ka-explorers, totoong malaki ang perang ating makukuha sa pagmimina ng yamang kalikasan. Ngunit ang kapalit nito, pag hindi tayo nag-ingat, ay magiging malaki rin ang kabayaran.